Welcome back to my channel. At today's video, gagawa ako ng isang napakasarap na Thai vegetable soup. Ang tawag nila sa soup na ito dito sa Thailand ay tom chap chai, which means tom is to boil. Chap chai is basically you can just put anything or any kind of vegetable that you like. And before we start cooking, sana ay nakasubscribe na po kayo sa aking channel. Click nyo po ang notification bell para ma-notify kayo tuwing meron akong bagong video. So, ipapakita ko muna yung mga ingredients na gagawin natin. So, as you can see, napakarami ng mga vegetable na nandito ngayon. Dapat ay marami siya dahil habang nire-reheat ang soup na ito ay lalong sumasarap. Masarap itong pang-ulam or kahit pang side dish lang. So, we have dalawang malaking repolyo, carrot, 7 pieces of medium size na radish, and meron din tayong shiitake mushrooms. Fresh po ito. Ito ay nakakapagpabango sa ating soup, kaya kailangan marami tayong ilagay. And I forgot how to call this in English. Ilalagay ko na lang po sa description below, itong vegetable na ito. Para siyang mustasa, okay? Or pechay. And meron tayong cilantro. Ito yung leaves ng cilantro, pero ang ilalagay natin sa recipe na ito ay yung kanyang roots lang. Gagamit din tayo ng white pepper at saka black pepper, garlic. Meron din akong pork cubes. Ayan. At ito yung pansahog na gagamitin natin. Paa ng manok, 1 kilo. And half kilo of pork belly. So, yung iba, nilalagyan nila ng pork ribs or mga buto-buto. Ayan. So, yung mga sauce naman na gagamitin natin, meron tayong light soy sauce, dark soy sauce, mantika para sa paggisa, oyster sauce, and patis. At munti ko nang makalimutan, kailangan din po natin ng celery. Ayan, dapat maraming celery dahil isa rin ito sa magpapabango ng ating soup bukod sa mushrooms. So, lahat ng mga gulay ay nahugasan ko na. Ngayon, i-slice ko na yung ating pork bago natin umpisahan ang pagluluto. Gagamitin natin sa paggigisa, which is yung bawang, black pepper, and white pepper. So, didikdikin lang natin ito kasama ng ating cilantro. Uunahin ko yung white pepper. Mga kalahating tablespoon each. Ayan, so didikdikin lang natin. Ayan guys, kapag durog na, lalagay na natin yung ating roots. So, ganyan na po yung itsura niya kapag nadurog. Ngayon naman, maglalagay tayo ng garlic. Ito yung panggigisa natin instead of bawang sibuyas na usually ginagawa nating mga Pilipino. At ngayon guys, umpisahan na natin magluto. Una, isasangkot siya muna natin yung ating paa ng manok at pork belly. So, mainit na yung ating kaserola. Maglalagay na ako ng oil. Ayan. At ngayon, ilalagay ko na yung ating dinikdik na paminta.
Ayan, isulod na po natin yung ating chicken feet. So ngayon guys, maglalagay ako ng dark soy sauce para magkaroon ng flavor at kulay yung ating pork belly and chicken feet. Konti lang muna. So ngayon guys, nasangkot na natin yung ating pork belly and chicken feet. At hahangin muna natin ito from ating kaserola. Dahil kailangan din natin i-stir fry yung ating mga gulay bago lagyan ng sabaw. Dahil napakarami ng ating gagawin, kailangan natin itong hanguin para madali nating ma-stir fry yung mga gulay. So unahin natin syempre yung mga matitigas, carrot and radish. Maglalagay ulit ako ng sauce para magkalasa yung ating mga gulay. Pero pa konti-konti lang muna para matansya natin later yung lasa ng ating soup. Okay. Ilalagay natin yung mushroom. So kapag medyo natutuyo siya, ilagay natin yung oil from the meat na tinanggal natin kanina. Ayan. Para hindi masunog yung ating gulay. Hinaan ko lang yung apon at tatanggalin ulit natin ito from the pot. Ngayon naman, ilagay na natin yung repolyo. Ganon din, lagyan natin ng sauce. Ngayon naman, maglalagay ako ng oyster sauce. And light sauce. Isunod na natin yung isa pang gulay. So magdadagdag ako ng more sauce. Okay. At this point guys, sangkot-sado na yung ating mga gulay. Pwede na natin ilagay yung soup at ibabalik na natin ito sa kaserola. Okay, haluin lang natin para pumasok sa ilalim yung mga karne. Okay. At ngayon, dadagdagan ko na ng sauce bago natin pakuluan. Oyster sauce, dark soy sauce, okay, and patis. Tansya-tansya lang muna para hindi masyadong umalat yung ating soup. And maglalagay din ako ng pork cubes. Pork nor cubes. Ayan.
O, lakasan lang natin yung apoy. Hintayin natin itong kumulo. At mamaya kapag kulong-kulo na ay hihinaan natin yung apoy, yung mahinang-mahina lang at lulutuin natin ng 1 oras. Ngayon tatakpan ko na muna and see you later! So ayan guys, kumukulo na po yung ating soup. Ngayon ay hihinaan ko na yung apoy at tatakpan ko lang. Lulutuin ko ito ng mga 1 oras hanggang sa maging malambot na malambot yung ating pork belly and chicken feet. Ganon din yung ating mga gulay. So see you later! So after 30 minutes, ay lalagay na natin yung ating celery. Haluin lang natin. Ayan, para pumailalim yung ating bagong lagay na celery. So we're back guys at luto na po yung soup ng barangay. Ayan. So obviously ang soup na ito ay napakarami for us. Pero ang soup po na ito ay habang iniinit ay lalong sumasarap. Kaya naman mas lalo pang sasarap ito bukas at next day. So thank you for watching. Sana ay nag-enjoy kayo and see you again soon. Bye!